Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago, And Tita Tanya Chinita. napakasilosa ng aking asawa. Basic. Mayong buntag, Angkol at Tita at sa lahat ng tagapakinig at nanonood ng radyo tuwing sasapit ang programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo na lang po ako sa pangalang Maning mula po sa Las Piñas City. May asawa at anak po ako. Nagtatrabaho po bilang staff sa isang opisina. Sana po kawaan at ma-promote. Tumatanggap po kami ng mga OJT or mga on-the-job training. Kaya dito ko po nakilala ang aming OJT na si Alanis. Magandang bata. Maputi. Parang nakita At mo yung makinis. pagkakasabi mo. Mabango pa. Bakit mo Ang naamoy? lakas ng dating. Talagang mapaulala. Talagang puring-puring ni Uncle eh. Mukhang na first hand kita niya yung JT. Pero since kaloyal po ako katulad ni Uncle Dagol at Uncle Boyet, Okay. di ko po pinapansin yung aming intern, yung OJT namin. Kaso, ako po yung natasang mag-train. Kaya naman po nagsiselos na ang aking asawang si Divina. At dito na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Maning, ikaw mag-train itong ating bagong OJT ha, na si... Ano pangalan mo, iha? Alanis po. Alanis. Alanis. Bango mo naman. Ano bang pabango mo? Paano niya po naamoy? Hindi naman po ako nag-spray. Ganun ba? Naamoy ko eh. Baka tumagas yung katas sa bag mo. Baka po natapon yung pabango ko. Ako po nga pala si Alanis. Hello. Boss, Ay. marami pa akong ginagawa eh. Ano gusto mo ako mag-train dyan? Ikaw na mag-train dyan. Ayaw mo ba? Ako na lang. Boss, pwede ako mag-train yan? Okay, ikaw gusto mo mag-train? O pwede.
Pwede. Sanay ako sa mga OJT eh. Naalala ko kasi nung OJT ako eh. Ako yung pinakamataas ang grade eh, kasi ako pinakamasipag. Pwede. Tsaka sayang naman. Pinakamasipan, natutulog ka nga lang dati pag nag-OJT ka. Oo nga, sabay tayo nag-OJT nun, Kim. Natulog ka lang. Hindi, kasi nag-OJT ako sa ospital, tinurukan ako ng anesthesia, nakatulog ako. Kala nyo lang yun. Siya. Alanis, ito yung Sir Maning mo. Siya magtuturo sa'yo, ha? Ay, Sir Maning. Sir Maning, nice meeting you po. Nice to meet you, Alanis. Opo. Alanis, no? Opo, Alanis. Sir Maning, kasi po, first OJT ko po ito eh. Kinakabahan po ako kasi wala po akong alam sa admin work. Uy, wag kang umiyak tayo. Comfort kita. Pwede ba mo i-comfort? Uy, tumigil nga kayo dyan. Sige na, gawin nyo na yung mga trabaho nyo. Ako na bahala dito. Sige, huwag kang mag-alala. Alanis, tuturo ko sa'yo kung anong dapat mong matutunan, ha? Pwede turuan niyo po ako sa computer kasi Hindi ka marunong? hindi ako marunong magpindot-pindot. Itatype mo lang naman yan eh. Tapos i-click mo lang yung mouse. Hindi ka ba marunong yan? Medyo Basic yan eh. mag-click ng mouse. Hmm. Pwede po turuan niyo ako. Ako ba eh? Marunong. Ang galing ko mag-click lang. Double click pa. Hindi naman po kayo yung OJT supervisor Doon ko. ka na nga. Si Sir Maning po. Sir Maning, tulungan mo Tara, ako Kim. kasi. Wala naman tayong maano dito. Ika na. Papala. Sige, ganito lang yung mag-click. Sige. Hawakan mo. Ayan. Ang lambot po ng kamay niyo, Uy, Sir Maning. ikaw talaga. I-click mo lang. Sige. Sir sige. Maning nga pala, dahil mabait ka. Uy, ano yan? Dahil mabait ka, may kape ako. Uy, Para sa akin. Uy, salamat. Uy, Chip, salamat, Chip, ha. Yung SG talaga natin, oh. Saan ka nakatingin, Chip? Para po sana, kasi pupuyat po ako eh. Uy, sige, magkape ka muna. Puyat ako. Uy, magkape ka na. Sige na. Ito, basahin mo itong manual, tas mamaya i-guide kita, ha? Sige po, magkakape lang po muna ako kasi wala pa po akong tulog, Sir Maning. Sige. Parang puyat ka nga, Okay? Okay, sige. Sige po. Si Mrs. tumatawag. Hello, Labs. Hello, loves. Oh. Loves, surprise. May surprise ako sa'yo pag-uwi mo. Parang alam ko na yan, Labs. Naaamoy mo ba dyan yung surprise ko? Mamoy ko dito lang. Ano ba Excited yun? ka na? Ano ba yung surprise Love mo? naman eh. Ay, biro lang. May niluluto ka na namang masarap dyan. Siyempre, basta para sa love ko na napakasipag at napakagwapo at pagmahal. Thank you, Labs. Loves, uwi ka maaga, huwag ka na mag-OT. Hello, Labs? Hello, Oh. uwi ka na maaga, huwag ka na mag-OT, may adobo ako. Adobo? Naku, ang sarap niyan. Oo Pag ikaw naman. ba naman magluto ng adobo, Labs, talagang Of course naman, nawawala ako sa diet. Oh, loves, thank you. Tingnan mo naman, ang swerte mo sa buhay. Masarap na yung adobo, masarap pa ako. Talaga, pero Uwi Labs. ka na, loves. Kaso, pasensya, hindi ako makauwi agad. Mag-overtime kami. Loves, kasasabi ko lang, huwag kang mag-OT. Pwede ka namang mag-utos dyan eh, di ba? Nauutosan mo Wala naman na. sila, Kim. Umalis na nga sila kasi walang ibang mautusan. Tsaka naatasan ni boss eh. May tinitraining Loves kasi kami naman, masarap OJT. to bagong luto eh. Hintayin kita, uwi ka na. Alam ko naman, Labs, masarap yan. Tira mo na lang ako. Hindi ako makauwi agad kasi nga may titrain na akong bago eh. Tampo naman ako. Katampo ka naman. Labs naman Ang eh. usapan, uuwi ka, kaya nagluto ako na maaga eh. Effort na effort ako eh. Naligo na ako lahat eh. Ano ka ba? Ka naman? Huwag ka nang magalit. Sige na. Hindi ako galit, natatampo lang ako. Alam mo naman ako maganda para sa'yo. Love, sorry na. Next time. Itinan mo ako. Babaunin ko yung bukas. Kakainin namin yan dito sa opisina. Oh, sige. Wala Go. naman ako magagawa. Sige na. Sige na, Labs. I love you. Uy! Naku, tampo na naman. Wait lang. Hello? Love you mo sarili mo.
Labs, dito na ako. Sensya na, pagod na ako. Grabe. Basic naman, pagod na. Ano ini-expect ko? Ito naman. Ang bango naman. Pakis nga. Ano ba? I-kiss mo yung OJT nyo. Anong ikis? Anong ikis? Sino? Anong ikis? Anong i-kissin nyo? Labs, ikaw talaga. Ikaw talaga, Labs, ha? Pakis nga. Ay! Ba't ka umiiwas? I-kiss mo nga yung OJT nyo. Total, mas maganda naman yun. Mas bata pa, mas fresh, mas masarap sa adobo ko, di ba? Sino ba nagsabing maganda yung OJT namin, Oo, ha? kasasabi mo lang. Sino nga nagsabi? Sino ba? Sino sa tingin mo? Saan ko makikita sa tingin mo? Hindi ko alam. Friend ko si Kim sa Facebook, Oh, ha? tapos? Nag-upload ng bagong OJT nyo. Talagang pinagpiestahan nyo no? Nasa gitna pa yung OJT. At nasa likod ka, nakahawak ka sa balikat ng OJT. Wow, Wala. close agad, first day. Wala. Ano nakahawak? Wala. Hindi ko kamay yun, ha? Asan ba? Patingin. Ano, labanan ba tayo ng screenshot, ha? Maning? Labanan ba tayo? Wag ako. Utang na loob. Maning, kilala ko. Bawat hinga mo, alam ko na kung merong umaaligid, Maning. Maning, wag na ako. Wala nga akong... Tsaka! Ang adobo ko, hindi mo pinapalagpas yan unless napaka-importante or emergency. Pagkakita ko ng Facebook ni Kim, nakatag ka, emergency nga kasi ang ganda. Siyempre, ang sarap makasama ng magandang OJT, di ba? Hindi nga. Tapos may nakalagay pa doon, congrats to our OJT supervisor, Maning. Wow, di masosolo mo na. Masosolo mo na ang OJT nyo. Anong pangalan? Alanis? Ako nga nagtitrain. Kasi nga ako na yung O natasan. ba't di kayo nag-train 24 hours? Sana bumalik ka doon. I-train mo 24 hours para matuto agad. Masosolo mo pala. Ito naman na ba si... Halika na dito. Halika ka na magsalita. Hindi ako- Alam na alam mo. Hindi ako nakikipagbiruan, ha? Alam na alam bakit. Nangyari na ba to? Experience mo na to. Hindi ka. Ano ka ba? Hindi nga alam. Relate na relate ka. Hindi. Ito naman eh. Asan na yung adobo mo? Ito ba yan? Kakainin ko yung adobo mo. Feeling mo may bagagawa pa yan. Ang sarap talaga ng adobo mo, Labs. Ay nako. Basta ikaw magluto, Ay, nako. Labs. Ang sarap ng adobo mo. Ang sarap ng adobo mo. Oo, sarap naman talaga eh. Bakit ka ba nagagawa? Huwag na natin pag-usapan. Wala akong pakialam dyan. Intern lang yan. Wala akong pakialam dyan. OJT lang yan. Wala kang pakialam? Oo. Oo ko naman. Wala kang pakialam. Pero nag-OT ka, no? Usually, ang OT mo 1 hour lang, pero ngayon nag-extend ka 2 hours. Wow, enjoy na enjoy mo yung presensya ng OJT nyo. Gusto mo Labs. magpakasal na kayo? Ano? MU na agad kayo? First day? Ang ganda kasi eh. Alam mo? Kasala, hindi naman ako... At sigurado ako, yung mga kasamahan mo sa trabaho, sa'yo ibibigay yun. Alam ko naman, kasi ikaw yung boss-bossing nila doon na gwapo eh, ha? Hindi nga, Labs. Hindi naman sa ganun yun. Hindi naman... Ito naman eh. Huwag ka na nga magselos. Ikaw na pinakamaganda. Wala na ibang babaeng pinakamaganda sa buong mundo. Ikaw lang. Basta. Ayoko. Huwag ka na amano dyan. Kinain ko na tong adobo mo kahit busog pa ako. Uminom ka yan. Nilagyan kita tubig dyan. Ikaw kasi, oti-oti ka eh. Sensya na. Maganda kasi. Ganda ng OJT nyo ah. Hindi naman kasi ako yung nagkumuha nun eh. Kay boss yun. Recommended ni boss yun. Wala akong kinalaman nun sa... May sinabi ba akong may kinalaman ka? Kaya- Ang sinabi ko, ba't ka nag-OT? Tinatanong ko lang, di ka naman masyado nag-OT para yung adobo ko hindi mo tinatanggihan pero... Kinain ko Halata, na nga. halata. Kinain ko na nga. Ito naman oh. Halika na nga. Kainin ko rin yung adobo mo ngayon. Halika dito.
Sarapan mo kain, ha? Oo, sige ko bahala. Totoo naman po ang Tita na magandang bata talaga si Alanis. Ulit-ulit. Ulit-ulit. Labs, babasa pa ako, Labs. Labs, sandali lang, Labs. Pero, di ko po siya type. Tsaka alam ko di niya rin ako type eh. Kaya ayoko rin mag-expect at ayoko rin awayin pa ako ng asawa ko. Kaya umiiwas na lang po ako ang Tita sa tukso. Pinapaturuan ko na siya sa aking mga kasamahan para lang malayo siya sa akin. Subalit tila ba terminal na yung lumalapit sa bus eh. Alanis, tapusin mo na yan dyan. Sir Maning? Kasi nag-lunch out yung mga kasamahan. Hahabol ako doon. Wala na tao sa opisina. Ikaw na lang matira dito. Ikaw may iwan dito, ha? Hindi niyo po ba ako pwedeng samahan? Bakit kita sasamahan? May sasabihin po sana ako. Sir Maning, bilang napakabait niyo po sa akin na OJT supervisor. Sir Ano ba yan? Maning, kasi, di ba po, sabi ko sa inyo, lagi akong puyat. Di niyo po ako tingnan niyo po ako. Ba't di niyo ba ako matingnan lagi? Ay, hindi, may ginagawa kasi ako. Busy ako eh, ha? Sir Maning, Sige, salita ka lang. Ano yun? Uy! Teka! Uy! wala naman pong tao eh. Sandali lang, makikita tayo. Tumatawag na naman si Not. Sinutnot na naman tumatawag. Hindi kasi kasama niya si Bullet at Chloe eh. Kaya tumatawag Sir siya. Maning, Sandali nga, wag mo. Bitawan Sir mo Maning, ako. wala naman tao. Tsaka, Hindi pwedeng pinatay ko ganun. na yung mga CCTV. Ha? Hacker ka ba? Sir Maning, may isasabihin po ako. Huwag mo pong masamain yung paghalik ko. Ano, bakit ba? Charity, ano po yun, works? Charity. Opo, kasi, Sir Maning, di ba po lagi akong puyat? Kasi, Sir Maning, di ba, ipasan nyo na lang po ako sa, Ano ba trabaho mo? Ano Hindi, ba? teka lang po, ipasan nyo na lang po ako sa OJT ko, basta kahit tikman nyo na lang po ako. Ha, hindi. Willy Uy, po. hindi ako ganyan. Willy po ako, wala naman po tao Hindi. dito. Pwede. Hindi. Sir Maning, Sir Maning. Bitawan mo ako. Ako na nga bahala. Ipasan nyo lang po ako, please. Uy, Alanis. Bitawan mo ako. Alanis. Alanis. Ay, Sir Maning. Alanis. Sir Maning, nakaubad Kanina na ka pa ako dyan? eh. Hoy! Sandali. Sir Maning, Hindi, natanggal ko na. Alanis, sige na, tapusin mo na lang yan, ha? Alin po yung paghuhubad? Hindi, yung trabaho dyan, aalis na ako. Sir Maning! Sir Maning! Muntik na po akong matukso, Uncle at Tita. Buti na lang talaga, kaloyal talaga ako, tulad ni Uncle. Subalit isang gabi, ay isang araw pala, napansin ko, halos 5 araw nang hindi pumapasok si Alanis sa opisina. Di ko po alam kung bakit. At isang gabi, bango mo talaga, Labs. Sir Maning? Ay, Labs. mahal. Ako mahal Labs. mo. Labs, ako yung pinakamaganda sa'yo, Hindi OJT, Yan na naman tayo eh. Hindi na Bakit ka ganyan mag-react pag sinasabi ko yung OJT? Nadalala ko, parang hindi mo tulad ni Not eh. Ano ka ba? Hininga mo na lang ngayon. Dali, bumawi ka, Labs. Labs, may ina-expect ka bang bisita? Si Not ba yan? Hindi, gabi na eh. Hindi naman yung pupunta dito pag gabi si Not eh. Ayun lang. Ano yan? Oh, Alanis? Sir, Nangyari sa'yo? tulungan niyo po ako. Tulungan niyo po ako, sir. Sakit po ng... Ba't May ka black nagkaroon ng eye po pasa? ako. May black eye ako. Labs. Huwag niyo pong hawakan yung braso ko. Ba't nandito yan?
Labs, Sinasabi ko na, tama ang hinala ko. May relasyon kayo. May relasyon kayo ng asawa ko. Ma'am, magpapaliwanag po ako. Labs, wala kami relasyon. Binugbog mo yung jowa mo, ha? Ano jowa? Maning! Sino jowa? Eh, ba't napunta yan dito? Ano? Hihingi lang po sana ako ng tulong. Tulungan niyo po ako. Alanis. Sir, ma'am, tulungan. Sir, di ba naalala mo yung nakaraan natin, nung ginagawa natin nung Uy, isang anong gabi? nakaraan? Wala na ginagawa. Umayos ka. Yung ginagawa po natin nung isang gabi, sir. Wala. Sir, hindi ko... Wala tayong ginagawa, Alanis. Malinis po yung asawa niyo. Hindi, Oh. kahit inakit ko po siya, humalik lang siya onte, pero hindi. Uy, wala ka. Pwede ako Hindi, maawa ka naman, day. Ba't pumunta ka pa? Di masisira yung buhay ko eh. Papatayin po ako nung kalibin ko. Eh, ba't ka naman kasi dito pumunta sa akin? Eh, di ba po sabi niyo, lapit lang ako sa inyo lagi kasi special ako sa inyo. Wala akong sinabi. Kitang-kita na yung ebidensya ng relasyon yung dalawa, ha? Mahal, wala Kapal na mukha mo, Maning. Aray ko, wala akong Mama, ginawang masama. magpapaliwanag po ako. Malinis po ang asawa niyo tulad ng sinabi ko. Hindi niya ako pinatulan. Binubugbog po ako ng kalibin ko. Tulungan niyo po ako. Kaya nga. Tsaka, GRO po kasi ako. Oh, di ka naawa sa kanya? Dapat maawa ka, di ba? Nakakaawa naman. Sige, Wala tulungan. akong ginagawang masama. Wala, promise, mahal. Promise. Maning nga. Wala nga. Saan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!